dito ng ating mga ingredients. Paghaluin na natin ang ating tubig. Ayan po ang ating tubig. Ang ating oil. Ayan. At siyempre itong ating sugar at ang ating yeast. Ayan po. So, i-mix na lang po natin yan lahat-lahat. Ayan, ganyan lang po yan. Ganyan ako. Ayan. So, ang susunod natin gagawin dito ay i-solve pa natin siya, no? Okay, so okay na yan siya. So now, ito po ang ating yogurt. Itong kutsara lang po ang ating gagamitin dito. Yogurt, So, ayan po. Mix lang po natin yan. Ayan, so pag ma-mix na natin yan, itabi na lang po natin yan siya. Tapos i-screen po natin yung ating flour. Ayan, so ayan na po ang ating all-purpose flour. Dalawa at saka kalahating cup lang pong ating gagamitin na flour. So, i-add natin ang ating baking powder. Pati ang ating milk. So, screen po natin yan siya. Para ma-mix talaga siya ng maayos yung ating oil, ang ating flour at saka milk at ang ating baking powder. Ayan po. So, okay na yan. So, now, itabi natin siya at ayan po ang ating pinaghalong tubig, oil, sakang ating yogurt, ating yeast, at ang sugar. Na-mix na po yan siya, no? So, unti-unti natin ilagay ang ating flour. Tapusin lang po natin yan siya hanggang sa ma-mix din ng maayos. Kung pwede, kung maaari, 15 minutes natin siyang i-mask para mas siya, thick talaga siya. Ayan siya, no?
tapos na siya. So, imamas na lang natin siya. Ayan. Gagamitin ko ang aking kamay para mas mabilis natin siyang imas. Yan. Napakaganda, napakasarap ng labas nito, guys. Totoo lang. Malambot. Sobrang masarap talaga siya. So, medyo okay na siya. Tararararan, tapos ng ating dough. So, ayan. One more. So, ayan. Okay na siya. So, ayan. Pagkatapos natin itong imas, iiwan natin siya ng hanggang 1 hour sa may lalagyan na yung bang hindi siya malamig, yung tamang temperature lang. So, ayan. Takpan na natin siya. Yan. So, tapos ng ating dough.